no? Ang init na. Dito. Hinto muna saglit. Ang sarap ng hangin dito, oh. Ganda pa ng tanawin, oh. Yun, oh. Ganda rito. Dapat na lang hinirap ko yung ano nini. Ang laki mo, kuya. Oh, maliit lang ako. Music. Pasok. Okay, alright, dito tayo. Barangay Kayukyukan. Dito, ang lamig. Yun, oh, ganda, oh. Ago trees ba to? Bawal ka makapasok ng barangay ng Kayukyukan. May isang ilog dito, maganda yun. Tingnan natin. Ang linis-linis, ganda, oh.
Ganda, ang lilim oh. Bayad yata dito. May bayad. $9.15.